Kumusta inyo mga cancer? Ako nga pala si Paulul Avelino. Luto kayo, no? Yes! Ang panahon na naman, mga magigiting na bayani. Mag-uusap na naman tayo. Tahol! Aso! Goyo referensya, kaya manood na kayo. Alam ko madali ako mapagkamalan bilang si Paulul Avelino. Alam kong salamin lang naman ang diferensya namin. Kwentutan muna tayo, mga ungas. Gusto ko lang pag-usapan saglit. Isa sa mga pinakamagandang sine na gawang Pilipino. Kasama siya sa General Luna. Kakaroon pa to ng trilogy. Kumbaga magkakaroon na tayo ng cinematic universe, diba? Yes. Kumbaga, ito na lang ang pag-asa ng Pilipinas. Huwag ka na umasa kay Vice. At kung ano man ay ilabas mga major mga movies dyan, huwag ka na umasa ng ganitong klaseng kalidad. Kumbaga, meron naman. Hindi naman ako hater. Kumbaga ito na yung cream of the crop. Para sa akin, ang core message ng Goyo ang Batang General. Sa mga nanood dyan, spoiler free naman tong sasabihin ko kasi ayoko rin naman siya ikwento. Gusto ko sana mapanood nyo. Baka maengganyo kayo lalong panoorin. Kasi yung papanoorin natin ngayon, galing to bago pa siya lumabas sa sinihan. Bago yung mismong showing nung Goyo ang Batang General. So, mapakita ko lang sa inyo isang clip na paborito ko. Ito, ang prinsipyo versus idolo. At ito, isang video na mapapakita ko ano yung pinag-uusapan. Dami-dami ko sinasabi, din naman ako general. Panoorin natin. Context lang, ito yung time na hinahabol na ang Bernal Brothers. Ito yung 2 araw pagkatapos ma-assassinate si General Luna sa presidente. So ngayon alam niyo na kung bakit may Duterte sa title ng aking video. Hindi yun clickbait. Disclaimer lang, hindi ako Dilawan, hindi ako Duterte, hindi ako kahit ano ng mga labels. Ano to? Telenovela? May 2 sides? Walang ganon. Ngayon pag-uusapan natin, bakit? Wala ba kayo napapansin sa politika natin ngayon? Kahit anong gawin niyang mali, kahit alam nila sa puso nila parang mali na to pinag-uusapan, parang mali na to ginagawa niya. Parang hindi na ako 100% sang-ayon sa sinasabi niya. Magkakaroon sila ng paraan para ma-accept nila yung ginagawa nun. Kumbaga wala silang pake sa prinsipyo. Ang pake nila ay yung iniidolo nila, yung kanila sinasamba, yung kanilang Diyos. So kunyari, yung mga ginagawa ko ngayon, tanggalin mo sa utak ko, ilagay mo sa utak ng iba. Kumbaga ako, ang gusto kong matutunan nyo ay yung prinsipyo na sinasabi ko. Hindi yun dahil, kasi sinabi ni Paulul, ang galing, idol ko yan eh. Pag ba kumain ako ng tae, gagawin nyo din. Syempre hindi, di ba? Kasi hindi nyo dapat iniidolo isang tao na kahit anong gawin niya, hindi siya pwede magkamali. Dapat yung prinsipyo lang niya ang sinusunod mo. Kasi tulad na sinabi ni Manuel Bernal dito, Ang pinuno kailangan lang magtanim ng kamalayan sa tao upang umusbong ang kanilang taglay na lakas ng loob. may sarili kang utak na dapat gamitin. Ayaw na kasi mag-isip ng mga Pilipino. Gusto nila may mag-iisip na para sa kanila. Kumbaga, hampasin mo na lang ako ng whip. Para na sila mga kalabaw sa bukid. Kumbaga, hampasin mo na lang ako ng stick mo. Susunod na lang ako kasi alam ko, papakainin mo ko mamayang gabi. Ayaw na nila mag-isip sa labas. Hindi, sayang yung utak mo. Sayang yung pinaghirapan ng evolution para mailabas yung utak na yung ganyang kalaki sa katawan mo. Hindi na makakailangan mo isip. Dapat ang na-assassinate dito mga kabobohan lamang. Okay? Hindi pwede yung mga magigiting natin. Lahat sakop nito. Pinapanood mo mga Victor Magtanggol dahil kay Alden? Dahil sa ibang artista? O sa ibang movie? Kumbaga, sa lahat ng bagay, magagamit mo to. O yung aral na tinuturo ng mga series. O yung aral na tinuturo ng mga iba't ibang artworks o iba't ibang masterpiece ng mga Pilipino, di ba? Pag nakakakita ka ng isang pro-Duterte or pro-Dilawan, at tingin mo ba yung tao ang kanilang sinusunod o yung mga prinsipyo ng taong yun? Yun lang. Tapusin na natin to. Sabi ko sa'yo, ang kwentutan natin ay quickie lang, saglit lang. Napag-usapan saglit hanggang ganado pa ako. Tsaka baka makapiright pa tayo pag pinanood pa natin to. Kung mawala man ang channel na to ulit, gusto ko sana malaman nyo lang yung prinsipyong ganun. Yung ganung klaseng pag-iisip na kayong nakapikit na sumusunod sa kahit anong klaseng taong pinapanood nyo, pinapakinggan nyo. Tulad ako, sa iba pang YouTubers, iba pang content creators. Hindi nyo kakalimutan mag-isip para sa sarili nyo. Kasi sayang yan eh. 50% na kinakain mo para lang buhayin yung utak mo. Tapos ang gusto mo, ibang tao mag-isip para sa'yo. Sana bigyan mo lang yung ulam mo sa kanya. Siya na lang kumain para sa'yo. Kasi sumunod ka na lang parang kalabaw, di ba? Yun lang kasi alam nyo naman, mahal na mahal ko ang Pilipinas. Pwede na ako maging mayor kaso baka mabawasan ako ng lifespan. Sana napanood nyo yung Goyo at kung napanood nyo yung Goyo, please comment kayo ng mga insights nyo throughout the film kasi ayoko sabihin baka mayroong mas spoil dyan o hindi pa napapanood. Baka comment nyo na lang para mapag-usapan natin. Mag-reply ako sa mga comments kung mayroon doon mga magagandang mga hindi ako mumurahin para mga batang hindi tuli dyan, hindi na lang nag-iisip. Yung mga naggagano hanggang nagtatype. Syempre, gusto nyo pa ng mga kwentuta, huwag nyo kalimutan like, share nyo sa mga gusto nyo i-goyo ng mga kaibigan nyo, at syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul Avelino.
Pagbigyan nyo na ako po.